Ilang Pangasinense po hati ang opinyon sa panukalang pagbaba ng age of criminal liability and responsibility sa bansa. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. IFM 104.7 IFM Report. Panukalang pagbaba ng minimum age of criminal responsibility. Hati ang pananaw ng ilang residente sa Pangasinan kaugnay ng muling umiinit na diskusyon sa bansa tungkol sa panukalang pagbaba ng minimum age of criminal responsibility na kasalukuyang nakatakda sa 15 taong gulang pataas sa ilalim ng Republic Act 9344, Juvenile Justice and Welfare Act. Sa ilalim ng umiiral na batas, ang mga batang 15 taong gulang pababa ay hindi tinuturing na criminally liable at sa halip ay sinasailalim sa intervention at rehabilitation programs, habang ang 15 hanggang 18 taong gulang ay sinusuri kung may discernment sa kanilang nagawang krimen. Sa Pangasinan, ilang residente nagsabing bukas sila sa ideya ng pagbaba ng edad ng pananagutan sa paniniwalang mas makatutulong umano ito upang maiwasan ang pagdami ng kabataang nasasangkot sa mabibigat na krimen. 12 pataas. 12 hanggang 12 para magtanda. Ganon. Tapos rehab para makapag-aral, siyempre magbabago na yun. Gayunman, may ilang mga residente ang tutol dito at naniniwalang mas mainam na palakasin ang rehabilitasyon at paggabay sa mga kabataan kaysa pababain ang age threshold. Ganon din siguro, madam, kasi kawawa rin yung mga bata pag nakulong, pag medyo bata rin siguro, ano. Sa kabilang banda, nananatili rin ang paninindigan ng mga child rights advocates na dapat manatiling nakatuon sa restorative justice at proteksyon ng mga minor de edad. Sa ngayon, nananatiling umiiral sa bansa ang kasalukuyang probisyon ng Juvenile Justice and Welfare Act habang hinihintay ang posibleng susunod na hakbang ng Kongreso sa panukala. Sa mamumula rito sa IFM News, nagupan ito sa Idol Denise Brillante, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.